Happy Lord's Day po mga kapatid, and ngayong linggo po na to, we will be studying the final message in our series entitled Panibagong Pansamantagal. We're studying how do we navigate through our lives with all of the catastrophic changes na nangyayari po sa mundo natin and on a personal level. Meron kang tatlong bagay na pwedeng gawin. You can ignore this. Sabihin mo, wala naman talagang mga bagay na nangyayari ganyan. Hindi totoo yan, illusion lang. Kaso dinaya mo lang sarili mo, ikaw talo. Pangalawa, pwede mong diskartehan at brasuhin sa pamamagitan ng sarili mong kagalingan. Pero mas counterproductive yun, talo ka pa rin. Or you can, number 3, improve. Pwede kang mag-adjust the right way, His way. Okay? Which is yung po ang bino-offer ko po sa inyo. Paano ba tayo mag-a-adjust with everything that's happening sa pamamagitan po ng kaparaanan ng Panginoon? Diba? Bago po natin pag-aralan yung mensahe natin ngayon, tayo po muna ay manalangin. Panginoon, aming Ama, dalangin po namin ang pangungusap niyo po ngayong araw na ito. Ikaw po maitaas, ikaw po magbago ng aming puso at isipan sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen at amen. Kung kayo po ay pinanganak noong 1970s and below, paki-comment nga po yung thumbs up na emoji. Kung kayo po ay pinanganak ng 70s hanggang 2000, paki-comment nga po yung heart emoji. Kapag kayo po ay pinanganak 2000 pataas, paki-comment po yung praying hands. Malaking kinalaman niya sa pag-aaral natin ngayon. Kasi po, kung mayroong mga pagbabagong nagaganap, isa po ito sa pagbabago ng entertainment. Sabi nga nila, ang huling henerasyon daw na naglaro sa kalye ay yung mga 90s kid. Marami pa rin naman ang nakikita ngayon. Kaso nga lang, mga bata, pag sinabi mong laro tayo, ibig sabihin laro tayo o di kaya laro tayo. Diba? Sa amin po, sobrang na-addict kami na 90s kids. Na-addict po kami sa arcade kasi bago yung ito yung pag-boom ng PlayStation, pag-boom nung mga Super Nintendo, yung mga laro na yan. Meron kang family computer dapat. Kaya po, bago kami magkaroon ng mga bagay na yon, dati, alala ko na elementary kami, madalas kami mag-arcade. At para sa isang 90s kid, ang pinakamasagwang pwedeng mangyari sa'yo, yung maglaro ka sa arcade. Pagkatapos, ako madalas nilalaro namin Street Fighter, makita mo tong screen na to. Ibig sabihin kasi nito, natalo ka, kahit na sinubukan mo, kahit nag-struggle ka, nag-exert ka ng effort, tatalo ka, at binibigyan ka niya, pinipressure ka niya ng 10 seconds, it's either you continue, pero maghulog ka ng coin o ng token. Diba? Nakaka-pressure yun kasi tumatawa pa yung kalaban mo. 10, 9, 8, kasi pababa ng pababa, diba? Pero pinakamasaklap na pwedeng mangyari sa'yo, makita mo tong screen na to. Game over. Papakita yung lamog na mukha mo, natalo ka na, tinatawanan ka ng kalaban mo, at ibig sabihin wala ka ng coins. Kung ganyan lang po ang buhay, mas madali. Kasi ako, nung bata ako, hahagilapin ko lahat na pwede kong mahagilap para lang makabili ng tokens. Pero ngayong, sa totoong buhay, if we will apply that, mas madali yung ganito. Kasi sa totoong buhay, susubok ka, lalaban ka, pag nadapa ka, masasaktan ka, hindi naman merong assurance na babangon ka ulit, pagkatapos lalaban ka ulit. Iba po sa atin dito, matotrauma ka na, pagkatapos madadala ka na sa isang bangit, na kung tawagin natin ay despair. Despair. Ano ba yung despair, Pastor? Ang despair po, sabi ng dictionary, it's the complete loss or absence of hope. Ako po, bilang pastor, kami po, na mga pastor, lagi po kaming merong front row ticket para makasaksi ng despair ng iba't ibang klase po ng mga tao. Kahit mga young people yan, pag may problema sa pamilya, pag mag-asawa, pag may problema silang mag-asawa, o kapag po merong death na nangyari in the family, o merong nangyaring problema, or in the hospital, despair is all over this calling. Kaya nga po, pag-pray niyo yung mga pastor nyo, ang hirap din po to minister sometimes to people. Kapag ikaw mismo in the ministry, dumaranas ka rin ng hopelessness and despair. Ang hirap din nun, mga kapatid. This week po, nagluluksa po ang buong pamilya namin sa pagpanaw po ng aking tito. Malapit po kami dyan sa tito namin na yan. Si Tito June Canillas. Pero pag-pray niyo po yung family niya, yung kanya pong asawa, si Tita Daisy, mga anak, si Joshua, Giselle, si Jessica. Kasi po, bago mamatay si Tito June,
2 araw lang po ang pagitan ng kamatayan ni Tito Jun at libing ng lola nila. Yung mother-in-law ni Tito Jun, nanay ni Tita Daisy. 2 araw lang. Sa panahon ng COVID, ibig sabihin, hindi sila nakapagburol nung kagaya ng burol na ginagawa ng karamihan, na karaniwan po. Okay? So, you got to pray for them. Kung ang despair po kung ang hope po ay isang commodity, ito po yung pinakamadalas na out of stock kahit dahil sobrang in demand. Ang daming tao po live their lives without hope. At nandun na nakabaon sa pit o sa bangin ng despair. Kaya nga po mga kapatid, that this despair, sa lahat po ng bagay na pwede mong kargahin, yan po pinakamabigat, pero pinakamakulit kasi pag binuksan mo yung bagay na yan, walang laman. And that is despair. Marami po sa atin dito, nakikinig ka ngayon, maganda yung bahay mo, maganda yung buhay mo, tingin ng ibang tao, mabango ka. Pabango ng pabango mo, ang ganda ng damit mo, ang ganda ng mga pinopost mo sa social media. But right now, nandiyan ka sa bangin ng despair. And the difficulty with despair, papaniwalain ka ng despair dito sa 4 na bagay na ito. Una, despair will make you believe, number 1, that you will never be able to smile again. Hindi ka nasasaya. Wala ka ng pag-asa, hindi ka naliligaya, hindi ka nasasaya. Pangalawa, everything is already destroyed and out of control. Sira na lahat at wala ng pag-asa. It's out of control. Pangatlo, you have no future. Dahil sira na lahat ngayon, wala ka ng something to look forward to in the future. Despair makes you believe in that lie. And fourth, game over na. Game over na para sa'yo. At ang dapat kong sisihin ay ang Diyos. That's why Paul, napakaganda po ng pag-aaralan natin ngayon. In the book of Romans, yung sulat po ni Apostol Pablo, he was writing the Roman Christians tungkol po dun sa pangontra dito sa despair po na ito. Ang ganda po nitong almost poetical yet doctrinal na treatise si Apostle Paul to the Roman Christians. At dito po tayo sa doktrina na itinuturo niya in Romans chapter 8. Okay? Si Paul po ay isang obscure na prisoner, and yet pag samasamahin mo man lahat ng pantheon ng Roman philosophers, walang binatbatbo sa sulat ni Paul, ginabayan ng banal na espiritu. Okay? Tingnan natin, ano bang theology ni Paul when it comes to despair? How do we counter it? Tingnan po natin, Romans chapter 8, verses 21 to 23. I'll be reading from the NLT. Sabi po ni Paul, he will describe to us yung present na sitwasyon at universal na sitwasyon na kinalalagyan po natin. Sabi ni Paul, what we suffer now is nothing compared to the glory He will reveal to us for later. For all creation is waiting eagerly for that future day when God will reveal who His children really are. Against its will, all creation was subjected to God's curse. Notice po yung mga naka-highlight na words. Suffer, curse. Next. But with eager hope, the creation looks forward to the day when it will join God's children in glorious freedom from death and decay. For we know that all creation has been groaning. Groaning. Anong klase ng groaning to? As in the pains of childbirth. Sa mga nanay, alam nyo po yan. Ako, hindi ko alam yung pain na yun. Nakita ko lang. Pero sa mga nanay, alam nyo po yan. The pains of childbirth right up to the present time. And we believers also, kahit believers, we also groan. Bakit daw? Even though we have the Holy Spirit within us as a foretaste of future glory, for we long for our bodies to be released from sin and suffering. From sin and suffering. If I will summarize
yung lahat ng sinabi ni Paul, ito'y sinasabi ni Paul. The struggle is real. Totoo po ang struggle. Balik muna natin, Pastor. May mga nagtatanong po, Pastor, yung COVID-19 pa, judgment pa ng Diyos yan. Madalas naririnig natin. Sobrang kargado yung tanong na yan, mga kapatid. Pero una po, sa lahat, dapat maintindihan po natin na tayo po, sabi ni Paul, ay nabubuhay in a fallen world. Diniscuss yan sa chapter 3, chapter 5. Because of sin. Okay? So, whether you like it or not, tayo po ay nabubuhay under the heavy consequences, the curse of sin. Okay? Para po, it's so pointless na tanongin mo pa, ito ba yung judgment ng Diyos o hindi? Normally, nagtatanong po nito. Minsan, yung mga, hindi naman sa, ang nagtatanong nito kadalasan yung mga judgmental na Christians. Kaya may COVID sa mundo kasi judgment to ng Diyos. Di ko alam, sa totoo lang. Diyos, ang ating sovereign na Diyos, ang nakakaalam nun. Pero iba po sa atin dito, ginagamit mo lang pagkakataon na to be judgmental. Huwag ganun. Huwag ganun. Kasi pag ikaw ang na-COVID, biglang hindi na to judgment ng Diyos. Doon nag-iiba yung argumento. Di ba? Wala na po sa atin to dictate that. Kasi po, kasama po yan ng fallen world na kinabubuhayan po natin ngayon. Okay? When we have some pretty good realizations, tinuturo sa atin ng Diyos during these times. Okay? Pero po, it's not for us to say na hinuhusgahan kasi tayo ng Diyos. We're already living in a fallen world, mga kapatid. Diba? Ito ang sigurado ko. Bawat araw na nabubuhay ka sa mundo na to, nabubuhay ka dahil sa biyaya at habag ng Diyos. Yun lang. That's sure, 100%. But Paul was saying, mga kapatid, the struggle is real. Totoo yung struggle. Yung iba po kasi mga Kristiyano, parang masyadong mystical na abnormal. Bakit, Pastor? Kasi pag Christian ka, hindi ka pwedeng masaktan. Labo no? Ang motto kasi natin sa buhay, yung madalas kinakanta natin sa mga fellowship songs noon, ano yun? Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Nalala niyo pa, pinapalitan natin masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay nagtatawanan, nagtatamblingan, naghahalakhakan. Feeling natin, ang buhay ng Kristiyano, ganun dapat. Pero ang Kristiyano po, mga kapatid, dumaranas rin ng struggle. Samahan mo pa ng kalokohan ng mga tinatawag nating prosperity gospel teachers. Diba? Na magsasabi sa'yo, kapag mahina yung faith mo, dun lang yung time na ikaw ay mag-i-struggle. Huwag po kayong makikinig sa ganyang klase ng mga mangangaral. Hindi po mangangaral ng Diyos yan. Galing po yan sa impyerno kay Satanas. Okay? Satanas dun. Diba? Dapat po natin intindihan, mga kapatid. Sinasabi lang nila, bigay ka pa sa kanila. Dapat po nating maintindihan that the struggle is real, and unless we embrace the reality of our struggles, we will always live fake lives. Hanggat hindi mo yakapin ang katotohanan na to, na maaari kang mag-suffer, sabi mismo ni Jesus, yung ulan, it falls both on the good and the wicked. Diba? There's nothing to gain with fakery and everything to lose. Minsan po kasi as Christians, we deny the struggle because of our pride. Feeling po kasi natin, we equate maturity with flawlessness. In this Facebook perfect, Instagram perfect, Twitter perfect personification of culture that we project, dapat all is well. Sabi nga doon sa 3 Idiots, all is well. Diba? Dapat yung tipong, pag makikita ng mga tao yung pamilya mo, grabe yung family mo, no? Ideal family. Grabe yung church nila, ideal church. Grabe yung Christian na yun, no? Ideal Christian. We want to have the appearance of maturity and to look good. Magmukhang pogi at maganda. Parate. I want to tell you, Paul struggled. Early Christians, they struggled. Old Testament faithfuls, they struggled. Jesus in the garden struggled.
The struggle is real. The struggle is real. And at the backdrop of all these struggles, staring Paul and staring humanity straight to the eyes, Paul gives this assurance. Ito sabi ni Paul. We were given this hope. Binigyan tayo ng regalo ni Domi na hope, na pag-asa when we were saved. So kung kausapin ikaw, Kristiyano, Christian, alam mo ba na sa buong mundo, ikaw yung dapat merong legitimate na hope. You ought to be hopeful because of the blessed assurance na binigay sa atin ng Diyos. Okay? Ikaw yung may tunay na pag-asa. And yet sometimes, we often question the hope na binigay ni Jesus sa atin with questions. Ganito yung combo natin. Ito yung two-hit combo natin. Yung two-hit combo natin na kung at saka di sana. Ano yan, Pastor? Madalas naririnig natin itong statement na ito Kung mapagmahal na ang Diyos, di sana hindi niya hinayaan to. Kung mapagbigay ang Diyos, di sana binigay niya na sa amin. Kung maunawain ng Diyos, di sana ito yung ginawa niya. Na para bang mas kino-coach pa natin ang Diyos, na mas alam natin kesa sa Kanya. Diba? And we often question hope according to our present feelings and physical circumstances. Kaya tuloy natin, sabi ni Paul. But hope that is seen is not hope. For who hopes for what he already present sees horizontally. Okay? Ayan po yung madalas na ibinabato natin. We question hope on the basis of the present season na pinagdaraanan po natin, and on the horizontal perspective, physical perspective. This week po may bagyo. Nung Friday, binagyo po tayo dito sa Metro Manila. Kung huhusga mo yung buong buhay mo, hindi, mabagyo na yung buong buhay ko. Ngayon nga, maaraw na Diba? Don't judge your life based on the present things na nangyayari at doon sa physical lang na mga bagay na nangyayari. And yet at times, we question the hope that was given to us because of the present and because of the physical. Okay? Kaya si Apostle Paul is striving to show to them na as Christians, hindi po dislocated at hindi inconsistent na dumanas po tayo ng ganyang klase ng mga discouragement. Kahit tayo po ay mga mananampalataya. Kasi pag ikinumpara yung dinadanas natin ngayon na hardships with the hope that we have, that we already have, walang comparison. That's unparalleled. Okay? There's one thing that we need to understand about hope. Ito lang po yan. Dito ako iikot. Okay? We need to understand that when the darkness of despair is all over, when the darkness of despair is all over your life, tingin mo ngayon, you need to believe, you need to have faith that the light of hope will always take over. Kung feeling mo death and despair all over, you got to believe. You got to believe that hope will always take over. Always will take over. New normals or old normals are permanent position, permanent unchanging position is that of hope and not of despair. Itong hope po na to is the kind of hope that assures us that everything that we are experiencing right now, your struggles as of the moment are not permanent but temporary. Hindi po yan death sentence. Okay? Kung meron mang tagtuyot o bagyo, meron tayong sobrang legit na pag-asa. Hindi lang si Mang Tani. Sabi ni Paul, for we are saved by hope. Itong klase po ng expectation na to, na nagsasabi sa atin, na anuman yung haharapin mo, kakaharapin mo ngayon, anuman hinaharap mo ngayon,
Lahat ng kinakailangan mo para harapin yan was already given to you. As a Christian, meron kang ganyang klase ng pag-asa. Pastor, ano bang basis itong hope na sinasabi ni Paul? What's the basis of this hope? Una, the basis of this hope is His promise. Yung promise ng Diyos. On verse 23, sabi dito, we too wait with eager hope. Kaya kami eager hope for the day when God will give us our full rights as His adopted children, including the new bodies He has promised us. Okay? There's a promise of glorification. Meron pong promise na ibinigay sa atin. Yung salita po ng Panginoon na pwede nating pangahawakan. Kaya nga po, sobrang exclusive sa isang Christian, yung solid na hope. Kasi ikaw yung pinangakuan ni Jesus ng resurrection, ng glorification. Sa mga panibagong pansamantagal po ng buhay, doon ka sa higit pa sa habang buhay. Ano yung pastor? Salita ng Diyos. Salita ng Diyos. Humawak ka dyan. Tumayo ka dyan. Kumapit ka dyan. Yakapin mo yan. Yan po ang salita ng Panginoon. Diba? Ang dami po sa atin, hopeless. In this kind of situation, hopeless ka. Alam mo kung bakit? Hindi mo binubuksan yung treasure chest ng salita ng Diyos. Tanungin kita, ilang series na sa Netflix yung natapos mo? Tanungin ulit kita, ilang Bible books na yung natapos mo itong quarantine? Kung kaya mong mag-binge watch ng kung ano-anong bagay, bakit hindi ka mag-binge meditate ng salita ng Panginoon? That's why we are always in a position of despair, kasi hindi natin tinitignan ano ba yung hope na meron tayo. Diba? And ultimately, lahat po ng pangako ng Panginoon, His promises are based on His person. Okay? Kaya tayo may hope. Dahil sa pangako ng Diyos na nakaangkla po sa Kanyang persona. Based on His person. Tandaan po natin, walang kwenta ang pangako kung walang kwenta yung nangako. The promise, yung promise po ng Diyos, is always backed up by the promise keeper. Siya. He is the guarantor. He was, He is, and He will be. He was, He is, and He will be. Ganyan po ang pangako ng Panginoon. Diba? Na pwede po nating panghawakan. Para yung tseke na may pirma niya, hindi tatalbog ang bawat pangako ng Diyos sa iyo at sa akin. Okay? Pero tandaan din po natin that hope is not a pie-in-the-sky illusion na nagsasabi sa inyo, welcome to the wonderful world of Disney. Hallucination. Na kapag meron kang hope, mawawala na lahat ng problema mo. Hindi po ganun yan. We need to understand hope. Magkaroon na tayong konting word study. Ano ba itong hope na to? Hope, sabi dito, but if we hope for what we do not see, with perseverance, we wait eagerly for it. Yung Greek word po na ginamit sa hope ay ito. The Greek word for hope is hupomone. Ibig sabihin po niyan is hope, para mas maintindihan po natin ang hope. Kailangan makita natin dalawang words associated with hope. Tandaan po natin, eternal hope is always corresponded with external patience and perseverance. Okay? Paano mo malalamang may hope ang isang tao? Tignan mo, meron ba siyang patience at meron ba siyang perseverance? Ano yung pastor? Tignan po natin. Patience po, according to the verse na binasa natin, we wait eagerly. Patience po is the ability to wait. The ability to wait. It is the ability to remain, manatili, not recede or flee. Hindi umalis o tumakas. Sabi nga ni Craig Rochelle, patience is the ability to know that waiting seasons are not wasted seasons. Yung dinadaanan natin ngayon, yung pinagdaraanan natin, these are not wasted seasons, kapatid. Hindi to sayang. Kasi the Lord is molding Christ-likeness in us.
in these times of waiting seasons. Why? We have hope. So we patiently hope. We patiently hope. Okay? Hope gives you the patience to say na ang Panginoon ko, ililigtas niya ako dito. Patience, it gives us the ability to hold on. Or when we're on hold. So, biniligtan na natin. Gives us the ability to hold on when we're on hold. Hope waits because it knows that God does His best works in the midst of seemingly hopeless situations. Yan po ang hope. Naalala ko po nung pumila po ako para sa SAP. Nakipagsapalaran. Nakalista po ako doon sa master list. Pagkatapos po, hindi ko alam. Hindi po ako informed o hindi ko na-search agad. Na-excite lang siguro ako kasi nasa master list ako. Na pumila, hindi na pala pwede yung nakatanggap ng sa Dole Assistance. Okay, na 5K yung camp. Naalawan ko, nandun na sa pila, ay pumila kami, 6 o'clock ako. Kaya iniwan ko na yung pila ko nung mag-3 o'clock na. 6 a.m. hanggang 3. 8 oras halos po na nakabilad ka sa tirik ng araw. Kapag may migraine ka, alam mo kung gaano mo kaayaw ng liwanag ng araw. Okay? Lalo na, nakabilad ka, para na kayong mga tinapa. Wala ka ibang marinig kundi daing. Tinapa at daing kayo doon. Pero makikita mo yung mga tao, ang balita ko nga po, may naghintay hanggang madaling araw para makakuha lang ng 8,000 na SAP. Bakit, Pastor? Bakit naghintay kayo ng ganong katagal para sa wala? Bakit ganon kayo naghintay? Bakit ganon sila naghintay? Bakit? Kasi may inaasahan na makukuha. Okay? Alam niyo po, sa Panginoon, higit pa po doon. You can wait as a Christian. While in this new normals, you can wait. We Christians, we're not just expecting something. We are expecting someone. Okay? We're not just counting blessings. Sinasabi ng marami, count your blessings. Tama yun. But we're not just merely counting blessings. We're counting on the blesser. Kaiba po yun. Paano kapag wala kang makitang mukhang blessing? Diba? But you can always count on the blesser kahit mukhang walang blessing. Okay? Naintindihan po natin yun? Hope waits. Hope waits. Kasi alam niya, nakikilos ang Panginoon. Naalala niyo ba itong mga sitwasyon na to? Naalala niyo yung Red Sea? Seemingly hopeless situation. Army sa likod, Red Sea sa harap. Sa gitna, mga nagre-reklamong tao. And yet, Moses got through the Red Sea. Alala niyo to? Walls of Jericho. Paano natin mapapatumbayan? And yet, they patiently waited. Naalala niyo po yun? Yung 300 ni Gideon, naalala niyo po nung mamatay si Lazarus, naalala niyo po yung krus ni Kristo and the grave. We have hope and we can patiently hope because we're expecting God to do the impossible in hopeless situations. By the way, mga kapatid, naalala ko, pakipag-pray nyo nga po yung isa sa mga heroes ko, si Rabbi Zacharias. He's on a very rare form of cancer. Medyo, sabi po, pinauwi na siya sa bahay kasi wala na daw magagawa ang medisina sa puntos na ito. So let's pray for him, this great man of God. When everything else humanly possible has failed, get ready because it's time for the divine to show up. It's time for him to step in. Okay? And sometimes ang Panginoon po, dadaling ka niya sa ganung klase ng sitwasyon kung saan wala kang ibang aasahan kundi Panginoon lang. Okay? The sure sign of hope is patience. And secondly and last, it's perseverance.
Perseverance. Ano po ibig sabihin ng perseverance? Perseverance means grit. Kung nag-arcade ka, ibig sabihin ng grit, konting-konti na lang buhay mo, yung sa kalabang puno pa. Pero lumalaban ka pa. Yun ang grit. It means determination. It means continued effort to do or achieve something despite of difficulties, failure, or opposition. Yan po yun. In the New Testament, ang perseverance po, it's always equated with steadfastness, with constancy, with endurance. Okay? It means hindi ka nasaswerve. Hindi ka nasaswerve. Kahit ano pa yung sitwasyon na kinalalagyan mo. Gustong-gusto ko po yung verse. Hindi ko po finlash ito. Tingnan niyo sa mga Bibles. Gustong-gusto ko yung Hebrews chapter 12, verse 1. Yung last part nun, sabi po, nung writer ng Hebrews, let us keep on running the race that is set before us with endurance. Ano po yung salitang race doon? In Greek, ang salitang race po, it came from the Greek word agon. Diyan po galing yung salitang English na agony. Okay? Ang sinasabi po ng writer nito, ng Hebrews, na yung Christian life, hindi siya jogging. Hindi siya strolling. It's a grueling, agonizing race. And that's a Christian life. May struggle, mga kapatid. May struggle. And yet, we need to run this race with perseverance. Napanood ko po sa Netflix this week yung The Siege of Jadoville. Nakakatuwa to kasi historical, true story siya. Very historical. Nangyari siya 1961 during the Cold War. Kalaban yung Russia at saka US at marami pang countries na magkakampi. Kumampi sa Russia, kumampi sa US, USSR at saka USA. Anyways, meron pong isang part sa Congo, tawag doon ay Jadoville, na medyo kailangan ng peace reinforcement. So nagpadala sila ng 157 na Irishmen na walang alam sa laban. Okay, hindi pa nakakatikim ng literal na laban, puro classroom na laban lang. Ang kalaban po nila 3,000 na tao. Pagkatapos inilaglag sila ng mga superior nila. Hindi sila pinapadalhan ng tulong. And yet, 157 men stood their ground, walang kamuwang-muwang sa giyera, at lumaban po. Natalo nila yung 3,000. Hindi nila inubos, pero nakapatay silang doble sa dami nila at walang namatay sa kanila. Why? Pure grit and perseverance and tactics po ng kanilang commander. Nagtiwala sila doon sa sinasabi ng commander nila. Okay? Though at times, nagkakamali yung commander nila, pero nagtiwala sila doon sa sasabihin ng commander nila. At the end of the day, wala namatay po sa kanila. Kahit tinraidor sila, at kahit pinagmukhang duwag po sila kasi sumuko po sila sa dulo. Hindi na kasi nila kaya, wala silang bala. Pero these are people who were not moved. As a Christian, you are a soldier, take your orders from your commander. At hindi siya nagkakamali kung ano man yung ipangako niya at sabihin niya sa iyo na dapat mong gawin. Do not be moved. Do not be moved. Okay? Bakit, Pastor? Because the rock that we are standing on is faithful. Si Jesus yun. Pwede ba kitang tanungin, saan ka tinawag ng Diyos? Manatili ka dyan o kakaalis. With faith, hope, patience, and perseverance, stay. Stay. Why? Staying is a sure sign of hope. Hope. Maasa ka sa Panginoon. You also need to understand that when we talk about sufficient grace, pinag-aralan po natin yan 2 weeks ago, we're talking about sustaining grace. Hindi ibig sabihin, natatanggalin ng Diyos, wawalisin niya lahat ng problema mo in an instant. But it promises us to give the Christian strength to live another day and to fight one more round.
Wala ka ng pag-asa ngayon? Get into the Word. Hope in the Lord. The Lord is giving you right now that grace to fight one more day, one more round, one more week, one more month, one more year. Kaya yan. Sa biyaya yan. Diba? Ngayon po, may nabasa akong isang article tungkol doon sa Emperor Butterfly. Meron daw isang mama, tinitignan niya yung isang Emperor Butterfly na struggle to drain his fluids. May nakita siya isang cocoon. Pagkatapos itong butterfly na to, ang liit lang nung butas. So parang siya nag-struggle makalabas doon sa butas na yun mula sa cocoon. Okay? So ginawa nung lalaki, siguro sa kanyang kabaitan at kawalan ng kaalaman tungkol sa pinagdadaanan ng butterfly, ang ginawa niya, kumuha siya ng gunting, pagkatapos nilakihan niya yung butas para matulungan yung butterfly. Ang nangyari po, nakalabas nga yung butterfly, nakalabas dun sa problema niya, dun sa problema na maliit na butas niya. Kasi nga, tinulungan niya, wow, Savior, save the day. Kaso po, ang tumambad sa kanyang paningin ay isa pong butterfly na yung kanyang mga pakpak ay shriveled, pati po yung kanyang katawan. Isang butterfly po na hindi marunong lumipad. Isang butterfly po na kinakaladkad lang yung kanyang pakpak at yung kanyang kawawang katawan. A butterfly that's only surviving. At nakita niya po, namatay yun. Hindi niya alam that it is God decided that way. Hindi ko masabi nature's way. But God decided that way, that through that struggle, through that ordeal na kailangan niyang pagdaanan, na-strengthen yung kanyang wings, na-strengthen yung kanyang katawan, para pagtapos niya doon sa struggle na yun, mas malakas siya. Para pagkatapos niya doon sa struggle na yun, kaya niya lumipad. Para pagkatapos niya doon sa struggle na yun, he can endure. He can endure. At pwede siya mag-soar above the things sa pinagdaraanan niya. Kanina tinigan po natin yung sinasabi sa inyo ng despair. I want to close with this. If despair tells you na wala nang mangyayari sa buhay mo, sabog ka na, game over, I want to tell you that hope tells you these things. One, hope tells you that you can endure. Kaya mo. You'll get through this. Matatapos ito. Kaya mo dahil sa kakayahan niya. Hope tells you that it's not yet finished. It's not the end. Nadapa ka ngayon, nabasag ka ngayon, nawasak ka ngayon, lugmok ka ngayon, God is not yet finished, and it's not the end. Not the end. Hope tells you, it's not too late. It's not too late. May pag-asa pa. Hope tells you na pwede pa. Hope tells you na kaya pa. Hope tells you na makakahabol pa. And lastly, hope tells you, hindi pa game over. And God is totally dependable. Hindi mo dapat sisihin ng Diyos. God is surely dependable. In closing, I want to leave you with these thoughts. Number one, never place a period where God places a comma. Huwag kang maging koma. Huwag kang magpaka-koma. Kama lang yan. Okay, quit. May kasunod pa yan. Huwag mong tuldukan at sabihin, Panginoon, tapos na. Kasi yung tuldok, madalas nagiging tandang pananong yan. Pag nagalit ka na sa Diyos, nagiging tandang padamdam yun. Na-hurt ka na. Instead of being better, you become bitter. Next, never say game over when God says, play on. Never say game over, tapos na. Now tokens! God says, play on. It's on me. Sabi ko yan. Lastly, never say it's the end when God says to be continued. To be continued. Huwag ka manatili dyan sa bangin
ng kawalan ng pag-asa. He's not yet through with you at sa ating lahat. Anong gagawin ko, Pastor? Una sa lahat, yung maleta mo ng despair, iwan mo na yan. Lapit ka sa makalangit natin na Ama. Right here and right now. Lumapit ka sa Kanya. Sumampalataya ka sa Kanya. At maniwala ka na may pag-asa sa Kanya. Would you do that today? The new normals of your life, sa mga panibagong pansamantagal, umasa ka sa Kanya. Lord, our Heavenly Father, we thank you for this time. Maraming pagkakataon po, we are in despair. Maybe somebody here is watching and listening in despair. Makita mo po sa Kanya yung pag-asa na nasa iyo, Panginoon. Lord, we just ask and pray that you show us hope. Nasa amin na eh. Pakita mo na lang po sa amin, Panginoon. And I pray, Lord, for everyone nakikinig, nanonood ngayon. Ikaw po patuloy na magbigay sa amin ng mga solidong pangako na pwede namin panghawakan at tayuan. Lahat po ng bagay ito ay dinadalangin namin sa pangalan namin, Panginoon Jesus. Amen. At amen. Next week po, we'll start a new series at excited po ako dito. God bless you po sa inyo lahat. See you po next week.